katulad mo. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. So,
kasla madildilay jay gitara. Wen kasla madudi kat strumming. Wen. Ken kasla kikinamat ang komunapay. Tell the world. Kasla delay na. Welcome po. Good morning, Auntie. Long time no see. Ay, daka di Sunday. Daka? Well. Okay. Check. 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 Okay. Mic test. With you man kakabsat. Let's start worshiping the Lord, music team. Amen. Naimbag iti Apo, kakabsat. Check.
Check. Check. Mic test. Let's pray. Sound. Check. Check. Sound. Let's pray. Lord, thank you for this morning. Intad mo man apo kada kami iti salunat, pigsa, iti biyag o apo gyaman kami. Iti panangaramat mo apo iti daytoy abiyag mi. Amumi o Diyos nga ado ti pagkurukurangan mi nga gapu iti ayat mo. Kan gapu apo ti panangawat mo kada kami. Lord, adda kami ditoy pinilim nagserbiken ka. Kat we are grateful, Lord God. Iti inted mo nga opportunity kada kami. Kat ita o Diyos padayawan na ka nga tumitinagan. Nagyaman kami, Lord, in Jesus' name. Amen. Adat basit delay na. Check. Hello. Mic test. Check. Hey. Ada basit. Hey. Hey. Check. Amen. Amen. Diyan mo, ako ma-explain, pero asa ka siya. Good morning po. Ag-start kami lang kakabsat nga agdayaw iti apo nga kadwa ti music team. And then after few minutes kakabsat alas 9 simula tayo iti worship service tayo. So let's sing one song. Kakabsat. Kadayawan tayo. I would tell the world everything
Naimbag nga bigat tay amin kakabsat. Maragsakan kami nga adda kayo itata. Amen. We are glad that you are here. Ada dagiti makita ko. Anda mo nung may kayo itinanding ko. Lima tayo lang namin hindi magkita. But we are happy that you are here. Dagiti members, oh my gamin na duma medyo yeah. But still kakabsat ko no haan nga madadaal di jay naganan nagtutulagan. We will start 9 o'clock and it's already 9 o'clock. So, amin kakabsat nga dapay jarwar ken kadagiti amin nga agbuy-buya ti online. We welcome you and we are happy to be with you to serve the Lord today and bless His holy name. Kakabsat ko, saan ko nga amo no anya tinaglabasan nyo iti daytoy nga Domingo. I don't know it's horrible or a blessing when no anya man naglabasan tayo di kinapudno na iti amo lata nga adda tayo ditoy gadayawan tayo ti Diyos anang bendisyon nangarakot nang sumbat ka dagiti kararan and He is here. Worship Him. We praise Him. Amen. Nawatag man nga kakabsat kini Ma'am Jessica nga i-open na tayo iti prayer. Tumadar tayo man nga kakabsat nagkaraat. Let us pray. Yes, Father God, maraming salamat po sa umagang ito, Panginoon. Lord God, kayo po ang siyang mapapurihan. Bless us, O Lord. Prepare our hearts, prepare our mind, Panginoon, upang magpuri at umawit at makinig ng inyong salita, Panginoon. Lord, kayo po ang mag-guide sa mga kapatid po namin na nagbabalak, Panginoon, na pumunta dito upang magpuri sa inyo. Ganon di po, Panginoon. I-bless niyo po, Lord, yung mga kapatid po namin sa pananampalataya na nanonood po sa online service, Lord. And also we pray sa gagamitin niyo pong preacher, Panginoon. Bigyan niyo po siya ng wisdom. Nang sa ganon, Lord God, ay hindi po magkulang at maglabis ang pagbabahagi ng inyong salita. Lord, we praying also for the music team. I-bless niyo po, Lord, sila na guide sa amin, Panginoon, sa pagpupuri, Lord God. Maraming salamat. Kayo po ang mapupurihan sa araw na ito. In Jesus' name we pray. Amen. Nakabsat ko, no, mafili yung katahan, unay nga, komportable tinakatadar kada kayo, especially kada giti adults. It's okay to sit down. Kada giti kakabsat mo at nga agbuy-buya, kakabsat no aglablaba ka pa ilang mo no gininaw ka, isardeng mo, dayawan tayo ti Apo. Amen? Kat denggan tayo man ti imbaga iti salmo, basaan ni Ma'am Joyce. Psalms 100. Shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before Him with joyful songs. Know that the Lord is God. It is He who made us, and we are His. We are His people, the sheep of His pasture. Enter His gates with thanksgiving and His courts with praise. Give thanks to Him and praise His name. For the Lord is good, and His love endures forever. His faithfulness continues to all generations. Amen. Dayawan tayo man, iti Apo kakabsat. Ang kuman nga makita mo isa mo, agisam ka man para iti Apo. Ang tipat ka man para iti Apo. Awan di manglapuan kada tayo magtayo iti Apo. Iti Diyos silang bendisyon ken kakan kanya. Kakabsat, dayawan tayo iti Apo. At ni Apo dito, amen. Mamati kayo kakabsat. Kitaan na di ba nagdaydayaw tayo. Let's sing with you. Hey! I will sing.
nga tayo makadagatidad doon. Yung among, ay tibiyag mo, atakurang, adabirbiro ka. Yung dinasarak na ka ni Apo, ura yung pagsinaan na tibaybay, awan ni Jose. Ay ayaw yung nakakapsan. Adaman pa nakaupay, nila ito'y malubog. Ng Apo, kanayon na ipakita na, iti ayat na. Let's sing this song na kapsan. First in English. Aramidan tayo, nakaskararan. If my heart is grown cold, then your love will overflow. As you open my eyes to the work of your hand, when I'm blind to my way, there your spirit will. As you open my eyes to the work of your hand, as you open my eyes to the work of your hands, oceans will roar, nations come, and the winds around your call. Hope will rise, glory strong in my life. It's our prayer, Lord. That is our prayer, Lord. Your will be done. Let's sing in Ilocano. Kakapsan, bayat ang tukar kayo. Musician, kahit kung maipalagip ka na kayo. Kadagiti kakapsan ko, kanilang langis. Kadagiti kakapsan ko, nagdaan kita ng sen. Dagiti agdayaw, dagiti 5 minis. Kapsan ko, lagi bang kadia, di ay ang itiakin ka. Saan mo kanina malagip mo kasaan mo na masinumbatan, lagi di kararag mo ini. Saan mo kadin ang malagip, lagi di panawan nga isula ang inangarakop kin ka, babaan ka na isa sa una. Saan mo kadin ang malagip, di panangisalakan na kin ka. Kapsat, saan na perfecto oray di tayo nga church? Haan tayo a perfecto ti ayat iti Diyos a pagsasakay. Isut lagi pan tayo kakapsan. Nung maupay tayo man, agkapsut tayo man. Lagi pan tayo kadia. Iti ayat iti mo. Let's sing this song. Nung siya'ket maupay, ayat mo umapaw. Let's sing. Ipakita ang kanilang ibig. Ada nagkapuanan ti Apo bibiyag mo. Umalang masipye, ranyag ikainye. Let's sing. Come on. Ipakita ang
worship you, Lord. We thank you, God. Sing. Ipakita ang kanyang itinakapanaw. Ipakita ang kanyang itinakapanaw. Itibay ba naway maging ilaw kami sa aming kapwa, katulad ng pagiging ilaw mo sa amin. Thank you, Lord. We offer our life and praises. In Jesus' name, Amen. Palakpakan tayo man ti Apo kakabsat. Mabalin tayo amin ti agtugawan. Isagana tayo nga rod, nagiti Biblia tayo, kang ronaan iti puso, kan iti panunot, nagdengeg iti sao iti Apo. We welcome you po, pasok po tayo. Ayan, siguro papigsaan tayo, nag-aircon tayo. Kakabsat, tayo siguro number 2 or number 3. Naimbag nga bigat manan kakabsat. Irwar tayo nga rod, nagiti Biblia tayo. Dawatan tayo kinimampan. Amen. Madaydawi ti Apo kakabsat na imbag nga bigat kanya tayo amin. Kadagiti kakabsat tayo jawara dapat dagiti tugaw dito uneg nga mabalin yung occupy. Please come in and join us in studying the Word of God. Good morning po sa ating lahat mga kapatid. So blessed na makita na punong-puno po ang church ng mga anak ng Diyos. Amen! Amen! Kasi kapag walang laman ng church, ibig sabihin, merong case somewhere sa mga mission points natin o dito sa barangay natin. But we praise the Lord dahil kompleto, punong-puno po tayo mga kapatid at nasa Diyos po ang papuri. Share ko lang po mga kapatid, mamayang hapon, magpapavaksin po kami. Pakipag-pray po kami mga kapatid. Kapag kinuha na po kami ni Lord, kayo na pong bahala kay Papa, kay Gio. Hindi, joke lang. Pakisabi na lang po, mahal ko sila. I encourage you mga kapatid to pray for it, na kapag nandyan yung opportunity, let us be vaccinated. Mas maganda na yung may protection kaysa po yung walang protection at all, di ba? So, yun po, magpa-vaccine tayo kung nandyan po yung vaccine. Kasi yan, pinag-aralan naman po yan ng mga expert. But that is your personal decision pa rin, ano? Okay, so let us go to our message this morning.
I encourage you na kung meron tayong Bible, buksan natin ang mga ito so that kung ano man yung nakikita natin sa screen ng mga verses is makross-reference natin sa mga Bible natin at malinyahan natin, ma-take note natin at pag-uwi natin, pag-aralan pa rin natin. Okay, so pag pinag-uusapan natin yung test, we hate tests. Tama? Hanggat maaari, kung pwede, wag na lang tayong mag-test. Right? And mostly, dito po nakasalalay yung pinakamataas na bahagi ng grade natin. Right? Kapag dumarating yung mga report cards, dito yung pinakamataas na pinagkukuhanan ng mga teachers ng mga grade, yung mga exam, yung mga test, prelim, midterm, finals. Minsan nga si Mang Jimmy, tinanong niya si Raul, ano ba tong F dito sa card mo? Kamot si Raul. Baka hindi na siya bigyan ng baon, merong F yung card niya. Atay, fasado po yan, fasado. Ganun ba? Kala ko for pek. Joke po yun, mga kapatid. Ngiti na lang po yung mga mata ninyo, no? Support. Okay. So, ayaw natin ng mga tests. And people hate exam or test simply because we don't want to be evaluated. It's not comfortable to be evaluated sa mga ginagawa natin. Kaya minsan, natakot tayo sa mga surprise quiz, sa mga oral recitation. Tama ba? Sino dito yung katulad ko na pag oral recitation, kinakabahan ka ng 10%, 20%, 110%? Ano? Lahat tayo, no? And sometimes, mga kapatid, ito yung bagay na ayaw natin na pagdaanan. But test is a part of life, but this is not our favorite. Alam natin, mga kapatid, na ito ay bahagi na ng buhay natin, pero hindi ito yung pinaka-paborito natin. And today, makakarinig tayo ng isang mensahe na ang title ay The Test, okay? At from the sound of it, parang, uwi na nga lang ako, ba't mapapunta dito? May test pala dito eh. Mamaya po, mag-bring out 1/4 sheet paper. Meron po tayong test pagkatapos. Ano? So, parang ating papakinggan mga kapatid, but today, let us allow the Word of God to work in and through us. And as we study our text, Luke chapter 10, verse 25 to 37, ito po ay usually referred to as the parable of the Good Samaritan. At kapag naririnig natin yung salita na Good Samaritan, parang may hint na ako kung saan papunta tong sermon na to. Ano? Parang alam ko na kung ano yung message na to dahil ang salitang Good Samaritan ay ginamit na po ito na pangalan ng mga ospital, ginagamit ito na pangalan ng mga school, ng mga orphanage, at saka ng mga foundation. Ano? Screenshot ko na lang yung Google Images, ang dami kasi nila eh. Okay? Mga foundation, lahat yan dahil iisa lang yung aim nila. And that is to help, to become generous, to promote social justice. Isa yung sinasabi o naintindihan natin kapag naririnig natin yung Good Samaritan. But may mga interpreters din ng Bible, mga kapatid, na sobrang weird din ng pag-interpret nila dito sa parable of the Good Samaritan. Because some groups will interpret it allegorically at lahat na lang ng mga mababasa dun sa parable ay may symbol o merong kahulugan. For example, yung victim, siya yung lost sinner, siya yung makasalanan, siya yung nangangailangan ng tulong. Kaya siya half-dead kasi physically alive, but spiritually dead. Or meron yung priest at saka yung Levite, which stands for the law and the sacrifices. Pero wala sa mga ito makakapagligtas doon sa victim or doon sa lost sinner. Okay? And then yung Good Samaritan represents Jesus, na siya yung nagligtas, siya yung nagbayad doon sa inn, at siya yung muling babalik, the promise of second coming. Tapos yung inn, yun yung local church, kung saan siya alagaan. Tapos yung 2 penny, yung 2 denarius na binayad niya doon sa inn, ay it symbolized daw yung 2 ordinances na baptism and Lord's Supper. Okay? So kapag ganito yung uri ng interpretation natin sa parable of the Samaritan, the Good Samaritan, parang hinihila natin yung Bible na sumunod sa kagustuhan natin at hindi yung tayo yung sumusunod sa tunay na kahulugan ng parable na ito. So this morning, let us
look at the context. Because whenever we interpret the Bible, kailangan mga kapatid, tinitignan po natin yung context. Kung anong verse mo siya kinuha, kung anong chapter, ano yung sinasabi ng chapter na yon, kung ano ang laman ng book na yon, kung sino yung author, kung sino yung recipient, ano yung purpose ng writing ng book na yon, at kung nasa Old Testament ba siya, kung nasa New Testament ba siya, napakahalaga yon ng mga consideration whenever we are interpreting a scripture from its context. Yun po yung ibig sabihin mga kapatid, that carefully meditate, study the Word of God. At ngayon mga kapatid, kung babasahin natin ang parable na ito, we'll have to look beyond generosity, beyond promoting social justice, at tignan natin kung ano po ba yung condition, yung crisis, at saka yung challenge sa parable na ito, sa story na ito. Okay? Upang sa gayon mga kapatid, makita natin kung ano ba yung test ng lawyer kay Jesus at ano rin yung test ni Jesus dun sa lawyer. At kung saan tayo mananalamin bilang mga tagasunod ni Kristo ngayon. Amen? Nakahanda na po ba tayo? Tayo pong lahat ay umuko at tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat po sa umaga na ito. Kami po ay muling binagyan nyo ng pagkakataon upang mag-aral ng iyong mga salita, upang ma-encourage, ma-challenge, para kami, Panginoon, ay lumagos sa pananampalataya namin. Lord, alisin mo po ang anumang mga kasagabal sa patuloy na pag-aaral namin ng iyong mga salita. And we pray, Father God, na ang inyong pong banal na Espiritu ang magbigay po ng pangunawa sa bawat isa sa amin. At I pray, Father God, na hindi po maglabis o magkulang ang mga mensaheng aking may babahagi, ngunit sapat po at makakatulong, makaka-bless, Lord God, sa bawat isa sa amin. Sa mga kapatiran namin, Lord God, who are listening online, bless them, Lord. Sa mga nasa on-site, bless them, Lord. Sa mga umahabol pa and gusto pa na dumalo, I pray, Lord God, na kayo po yung mag-remind sa kanila. Thank you, Lord, for this morning. Thank you, Lord, for this message. Bless us, Lord. This we pray in Christ's name. Amen and amen. So let us go to our first part of the story. Yung condition. Tignan natin yung condition noong pong bago sabihin ni Jesus, bago bitawan ni Jesus, yung parable of the Good Samaritan. Sabi ng verse 25, "And behold, a lawyer stood up to put him to the test, saying, 'Teacher, what shall I do to inherit eternal life?'" Okay? Kung titignan natin, maganda sana yung question niya, pero binigay niya ito with the wrong motive. Ano? And this lawyer, mga kapatid, ay hindi katulad ng mga lawyer ngayon na ang galing nila ay sa mga batas ng criminal law, tax law, mga ganyan. Hindi. Ang law na ito, ang lawyer na ito, mga kapatid, ay bihasa sa mga kautusan na mababasa sa lumang tipan, particularly in the first 5 books of the Bible. So sila ay expert ng Pentateuch, ng law, ng scriptures, ng Old Testament. Okay? At sa palagay ng lawyer, yung mga katulad po nila na magaling sa scripture, sa Old Testament, sila po yung may malapit na kaugnayan sa Diyos. Dahil dito, inakala ng lawyer na to na meron siyang karapatan to test the credential para i-test niya kung legit ba itong si Jesus who claims to speak the mind of God. Because when Jesus came on earth, mga kapatid, He's representing God to men. And now this lawyer, ang akala niya, dahil malapit siya kay Lord, magaling siya sa scripture, i-test ko nga kung legit ba talaga itong si Jesus na nag-claim na He's speaking the mind of God. Pero makikita natin dito, mga kapatid, sa kwento, na yung tanong niya, what shall I do to inherit eternal life, ay sinagot din ni Jesus ng tanong. At siya na challenger, siya yung na-challenge sa pagkakataon na ito. Ang mga rabbi, mga kapatid, ang mga teachers of the law, ang mga lawyer na katulad nila, they're expected to discuss theological matters in public. Kumbaga, kapag mayroong preaching na ganito, kapag may mga debate, may palitan ng mga diskurso, they are to do that in public.
Okay? So, kung imagine natin yung scenario, maraming tao during this time. At yung tanong niya po, yung katanungan po ng lalaki na ito, what shall I do to inherit eternal life, is something na madalas pinagdedebatihan nung panahon nila. Actually, mga kapatid, itong tanong na ito, ay makikita din natin na tanong ng the rich young ruler sa Luke 18, verse 18. Ito rin ang tanong ng mga disciples noon, or ng mga tagasunod ni John the Baptist noon, ng mga tao noon kay John the Baptist. Paano ba ako magkakaroon ng buhay na walang hanggan? Ito rin, mga kapatid, yung naging tanong ni Nicodemus sa John chapter 3. Paano ba ako magkakaroon ng buhay na walang hanggan? So ang tanong na, Lord, paano ako magkakaroon ng buhay na walang hanggan? Ito ay isang napakalaking issue in the New Testament times. And this lawyer is up for a test. Okay? Talagang tinitest niya si Jesus kung talagang teacher ka ng law, kung talagang sinasabi mong you speak the mind of God, kung talagang sinasabi mo na anak ka ng Diyos. Sige, paano natin makakamtan ang buhay na walang hanggan? Okay? So i-take note din natin, mga kapatid, from his question, what shall I do? Ibig sabihin, ang lawyer na ito, sa pananaw niya, there's something that he can do or he should do para siya magkaroon ng buhay na walang hanggan. And this is us sometimes. Andito tayo minsan, masasalamin natin yung ating mga sarili dito minsan na madalas, inaakala natin na maliligtas tayo sa pamamagitan ng gawa natin. Sa pamamagitan ng relihiyon natin, magbaptis ako para ako masave. Muslim naman ako ng hapon para ako masave. Parang pasukan mo lahat ng relihiyon para ikaw ay masave. Mag-pray ako, magbaptize ako para ako ay masave. This is our common thinking that, what shall I do? Ano yung pwede kong gawin? Ano yung dapat kong gawin para ako ay magkaroon ng buhay na walang hanggan? So in summary, mga kapatid, ang sitwasyon, ang condition dito during this time ay merong isang lawyer na expert sa batas, expert sa Old Testament scriptures, religious din siya. Lumapit siya kay Jesus, at nung lumapit siya kay Jesus, wala siyang intention to learn. Ang intention niya lang ay to test and to trap Jesus Christ. And we can conclude, mga kapatid, from this moment, that arrogance is a result of ignorance. Ang tingin niya sa sarili niya, isa siyang lawyer, alam niya lahat, but actually, he is ignorant of the Word of God. Because if he truly knows God, if he truly knows the law, it will lead him to humility, to submission. But since his attitude was to test and trap Jesus Christ, we can conclude that this lawyer is arrogant. And arrogance, my friend, is a result of ignorance. No sino iti basik iti amuna kabsat, isuda no maminsan iti napangas, iti matang iti apo. Okay? At yung inaakala niya na marami siyang alam tungkol kay Jesus, head level lang. Nasa isip niya lang, nasa pangunawa niya lang. Pero hindi ito dumating sa kanyang puso. And today, let us reflect, mga kapatid. Kabisado lang ba natin yung John 3:16? Alam lang ba natin yung doktrina natin ng kaligtasan? But we don't put it in our heart. Kilala lang ba natin si Jesus as our Lord and Savior? But we don't acknowledge Him in our life na siya yung boss, siya yung master ng buhay natin, na siya yung tagapagligtas ng buhay natin. Do we really acknowledge Him in our life, mga kapatid? Because this could be the condition of many people. Maaaring alam nila yung Bible from the inside out. Alam nila makipagdebate sa ibang mga tao tungkol sa salita ng Diyos. Pero sa puso nila, hindi nakarating ang gospel. Because if we truly know the Word of God will lead us to humility, into submission, and not into arrogance, just like this lawyer. And I remember one dinner dito sa church kung saan we are trying to have devotion sa mga bata na kasama natin dito sa church, answering the question, paano mo malalaman na ikaw ay ligtas? Siguro pag pupunta ako ng church, maliligtas ako, no, Fifi? Siguro pag gagawa ako ng mabuting gawa, maliligtas ako, Mary Rose?
Jemima, ano sa palagay ninyo? Right? Those were the encounter na may share sa kanila yung Word of God. Okay? Naalala ko pa nga, tinanong ni April, kung bumaba si Jesus para maging tao, sino nagbantay ng langit? May security guard? Okay. Sino daw nagbantay ng langit, mga kapatid, during that time, no? Naalala ko lang. Okay. So ito yung mga pagkakataon na mula sa kanilang head level na uunawaan nila, we are encouraging them to put it in their hearts na hindi lang nila basta alam yung John 3:16, Romans 5:8, yung mga salvation verses, kundi ay madala nila ito sa kanilang puso. Let us continue the story. In verses 26 to 28, sabi niya, He said to him, "What is written in the law? How do you read it?" And he answered, "You shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself." And he said to him, "You have answered correctly. Do this, and you will live." So this time, mga kapatid, ibinalik ng Lord ang lawyer na ito sa scripture, doon sa araw-araw niya pinag-aaralan. Doon sa ikinatanda niya na hanang pinag-aaralan, ibinalik siya ng Lord dito. Ano bang sinasabi ng scripture? And then, dahil napakagaling niya sa law, ni-recite niya yung Deuteronomy 6:5, kinote niya yung Leviticus chapter 19 verse 18, and answered Jesus, "Love the Lord your God. Love your neighbor as you love yourself." Okay. Ibinalik ng Lord ang lawyer sa kung sinasabi ng scripture, not because the law saves us, but because the law shows us that we need to be saved. Ang dahilan, mga kapatid, kung bakit ibinalik ni Jesus ang lawyer na ito sa scripture is to make him realize that he needs to be saved. Because in Galatians chapter 2 verse 16, sabi niya dito, mga kapatid, "Yet we know that a person is not justified by works of the law, but through faith in Jesus." Hindi tayo mapapawalang sala through the works of the law, but through faith in Jesus Christ. I'd like you to highlight that in your Bible. So we also have believed in Christ Jesus in order to be justified by faith in Christ and not by works of the law. Because by works of the law, no one will be justified. Walang mapapawalang sala by obeying the law. And even in Galatians chapter 2 verse 21, mga kapatid, sabi dito, "I do not nullify the grace of God, for if righteousness were through the law, then Christ died for no purpose." Kung tayo pala ay maliligtas sa pamamagitan ng law, bakit pa bumaba si Jesus? Wala tuloy nagbantay sa langit, ano? Biro lang po. Okay? Para tayo ay maligtas. Bakit pa siya bumaba para tayo maligtas? Kung sapat na pala yung law. Okay? Mga kapatid, this is a reminder for us that there is no real conversion without conviction. Hindi talaga tayo makakakilala sa Panginoon kung hindi tayo mananampalataya sa Kanya. Hindi niya sinabi na without works, without law, kundi ay without conviction, without faith, without belief in Christ. At ang law, mga kapatid, yung batas, yung Old Testament scriptures na binabasa natin, ito, yung magiging salamin natin para makita natin na tayo ay makasalanan. Sa harapan ng napaka-demanding na law, sa harapan ng napakahirap sundin na law ni God, we are faced with the reality that we are sinners, that we need help, that we need a Savior. And it says in Romans chapter 3 verse 20, "For by works of the law, no human being will be justified in His sight, since through the law comes knowledge of sin." Sa pamamagitan daw po ng law, malalaman natin ang tungkol sa kasalanan. Dahil kung hindi sinabi ng law na huwag kang sumamba sa Diyos-Diyosan, hindi natin malalaman na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay kasalanan. Kung hindi sinabi ng law na huwag kang pumatay, huwag kang magnakaw, hindi natin malalaman na kasalanan palang magnakaw at pumatay. And even in the New Testament, mas naging mahirap pa, no? Kapag galit ka sa kapatid mo, para ka na rin pumatay. Parang murder na rin, right? So parang napaka-imposible talaga
para sa isang ordinaryong tao na masunod perfectly ang law. Nasusundan po natin mga kapatid. That's why, ibinalik ni Jesus ang lawyer na ito. Ano ba sinasabi ng Scripture? What was written in the Scripture? How do you read it? Okay? Yun yung condition during this time, mga kapatid. Ninais ni Jesus Christ na ibalik ang lawyer na ito sa kung ano ba ang sinasabi ng Scripture. At alam niyo mga kapatid, itong lawyer na ito, instead of looking at himself with humility, instead at throwing himself to the mercy of Jesus, to the saving grace of Jesus, he answered, love the Lord your God with all your heart, soul, and strength. Love your neighbor as you love yourself. Quoting from Deuteronomy 6:5, quoting from Leviticus 19 verse 18, dahil nga magaling siya sa Scripture. And we can also remember that in one occasion, when Jesus was asked, what is the greatest commandment? He answered the same, right? And even in verse 40, sinabi pa ni Jesus, on these two commandments depend all the law and the prophets. Okay. So kung titignan natin mga kapatid, talagang ang lawyer na ito, first honor. Kung may test, perfect niya na. Kung basihan lang sa Old Testament. First honor siya, magaling siya. Alam niya ang lahat ng mga nasa batas, mga kapatid. He even quoted what Jesus answered to someone who asked him, what is the greatest commandment? But let us continue the story. Baga, order in the court. May verse 28 pa. Okay? Sabi ng verse 28, mga kapatid, in Luke 10, and he said to him, you have answered correctly. Uy, tama ka. Okay? Do this and you will live. Yun na. Order in the court na nga talaga. Do this and you will live. Alam mo, but my challenge, the test is, do this and you will live. Okay? So this time, mga kapatid, the big question is, bakit kaya hindi pa agad-agad sinabi ni Jesus sa lawyer na ito, believe in me. Maniwala ka sa akin para ikaw ay maligtas. Tanggapin mo ako sa iyong buhay para ikaw ay maligtas. Bakit kaya hindi agad-agad yun yung sinabi ni Jesus sa lawyer na ito? This is because, mga kapatid, Jesus wants to clarify to this lawyer na kahit kabisado mo yan, na kahit alam na alam mo yung law, pag pinag-usapan yung do this and you will live, alam ko, napapalya ang lahat ng tao. Right? Walang kahit sino man makaka-perfect ng pagsunod sa law, sa batas na mababasa natin sa Old Testament and the New Testament, wala. Ibig sabihin, mga kapatid, nung hinayaan ni Jesus Christ na basahin ng lawyer na ito, o alalahanin ng lawyer na ito yung Scripture, it should serve as a reminder that, hey, Mr. Attorney, Mr. Lawyer, kahit alam mo yan, pag pinag-usapan yung do this, alam ko, na bilang ordinaryong tao, papalya ka. It should serve, mga kapatid, as a reminder that he himself failed to observe the law and that he is a sinner. Sino po dito yung masasabi niya na kayang i-perfect yung law? Wala, di ba? Lahat tayo, mga kapatid, somewhere, merong time na papalya at papalya tayo sa mga batas na binigay ng Diyos. In summary, dito sa condition, bago bitawan ni Jesus yung napakagandang parable niya, okay, may isang lawyer, tinest niya si Jesus at nalaman niya, nasabi niya yung tamang sagot, pero sa usapan na do this, alam niya, napapalya siya. Na hindi tayo maliligtas sa pamamagitan ng Old Testament law, ng pagtugon dito, okay? Ito lamang, mga batas na ito ay nagpapakita kung gaano tayo kamakasalanan, karumi sa harapan ng ating Diyos. And that we need help.
Na ibig sabihin, mga kapatid, magagawa lamang nating sundin ang kalooban ng Diyos kung una ay kikilalanin muna natin siya sa ating buhay bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay. And if you are listening today, and you can identify with this lawyer, that all your life you have been expert in the Bible, that you have memorized maraming mga memory verses, if you can relate or identify with this lawyer that you were religious, but you know in yourself that you don't have a relationship with Jesus Christ. Na kapag dumating yung compromise, ikaw pa din yung boss. Yung kagustuhan mo pa rin yung nasusunod. Na kapag dumating yung mga pagsubok, yung diskarte mo pa rin na labas sa kalooban ng Diyos ang nauuna. Then maybe, mga kapatid, this message should serve as a reminder for us that we need a Savior sa buhay natin. Ito po yung condition. Ito yung context. Okay, bago bitawan ni Jesus yung napakaganda na parable niya. But wait, there's more. Merong crisis. Merong crisis bago pa dumating yung parable. At ang crisis dito ay yung mababasa natin sa verse 29, but he, desiring to justify himself, said to Jesus, "And who is my neighbor?" The crisis is that he want to justify himself. Gusto niya na mapawalang sala, gusto niya na paliwanag yung sarili niya. He wants to justify himself. Ang problema ng lawyer dito, mga kapatid, ay imbis na mag-respond siya with the confession na, "Lord, I am guilty." Imbis na tanggapin niya o lumapit siya kay Jesus and seek for help, he tests Jesus once again by throwing this question, "Who is my neighbor?" And I remember one parable in Luke chapter 18, verse 9 to 14. Parehas sila na pumasok sa temple para manalangin. Ang sabi ng Pharisee, "Panginoon, salamat! Dahil hindi ako katulad ng iba dyan." Okay? Nag-aayuno ako. Nagtatights ako. Mapagbigay ako. Gumagawa ako ng mabubuti. Religious ako. Samantalang may isa na tax collector na hindi niya pa mailingon yung mata niya sa langit. Dinadagukan niya ang kanyang dibdib, "Panginoon, bigyan mo ako ng awa, tulungan mo ako, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan." This is the picture. Ito yung crisis during this time. Ang lawyer na ito ay isang Pariseo na para bang napaka-arrogante at sinasabi sa harapan ng Diyos, "Hindi ako katulad ng iba dyan." And merong imaginary dominance. Okay? Ang lawyer na ito sa harapan ng Diyos. The crisis is that he is not aware of his true condition before God. Ang crisis dito, mga kapatid, is that he has no interest in the evaluation, in the true evaluation of his condition. Ang krisis dito ay hindi niya makita-kita yung kanyang sarili. At ang nakikita niya lang ay kung papaano niya itrap si Jesus sa pamamagitan ng mga test na kanyang sinabi kay Jesus. Okay? Ang krisis ng kwento na ito, mga kapatid, ay isang lawyer na hindi niya kinikilala na kailangan niya yung grace and mercy ng ating Panginoong Jesus. Alam niyo, mga kapatid, he even used one of the famous debate tactic, kumbaga, no? Define your terms. What is neighbor? Gano'n, no? Parang napakayabang pa niya. What is neighbor? Define your terms. Okay? Dahil alam niyo, mga kapatid, para sa mga Israelites, ang mamahalin lang nila ay yung mga kauri nila. And they are hiding in the verse, Psalms 139, verse 21 to 22. "Do I not hate those who hate you, O Lord?" Okay? "And do I not loathe those who rise up against you? I hate them with complete hatred. I count them my enemies." Wrong context, di ba? Pinulot lang para maging shield, para hindi niya magawa yung sinabi ng Bible to love your neighbor. And most Jews are hiding sa verse na ito, mga kapatid, to defend themselves na ang mahalin lang natin ay yung mga kapwa natin Hudyo.
siguro hindi pa lahat ng Hudyo, yung mga malalapit lang sa atin na Hudyo, hindi nila iniibig yung mga iba, ang race, iba yung kanilang kultura. Katulad ng mga Samaritan, ng mga Gentile. Okay? Kapag iba yung religion, hindi nila iniibig, hindi nila niyayakap, hindi nila minamahal. Kapag mga makakasalanan, hindi nila pinapansin. Right? Katulad ng mga tax collector, mga prostitute, ang sabi pa, pag hinawakan mo sila, magiging madumi ka na din. Yun ang depensa, ito ang ginagamit na depensa ng mga Hudyo, mga kapatid, para pagtakpan ang pagsunod sa greatest commandment, to love your neighbor as you love yourself. Okay? Kumbaga, gaya ng sinabi ko kanina, merong imaginary dominance. Itong mga Hudyo, na dahil expert kami sa law, magaling kami sa scripture, dyan kayo, dito kami. Right? Doon kayo sa labas, dito kami. Okay? Ginagamit nila ang Psalms 139, verse 21 to 22, para pagtakpan ang kanilang mga sarili. Pero alam nila, mga kapatid, sa kasulatan na iniutos ng Diyos na mahalin nila ang mga stranger, ang mga kaaway, ang mga hindi nila kakilala. It was written in the law. How many times? Alam na alam nila yan. But they chose to pick up what is comfortable to them. And that's from Psalms 139, verse 21 to 22. The crisis here, mga kapatid, is the self-righteousness of the lawyer. Yung tingin lang lawyer, siya lang yung righteous. Yung mga katulad lang nila yung righteous. Yun po yung crisis dito. Okay? And Jesus took this opportunity to engage with evangelistic compassion, and He gave the challenge by sharing to them the parable of the Good Samaritan. Jesus took this opportunity to share to them an evangelistic message, okay, through the parable of the Good Samaritan. So beyond looking at this parable, na ito lamang, mga kapatid, is about generosity or promotion of social justice. This is evangelistic in essence. This is a parable that would lead us to understand our salvation experience in Christ Jesus. What is the challenge, mga kapatid? In verse 30, Jesus replied, "A man was going down from Jerusalem to Jericho, and he fell among robbers who stripped him and beat him and departed, leaving him half dead." So ito na, sinasabi na ni Jesus sa kanila yung parable. So merong isang lalaki, papunta siya ng Jerusalem, galing siya ng Jerusalem, papunta ng Jericho, and then ninakawan siya, kinuha lahat ng kanyang mga damit, ng kanyang mga ari-arian, binagbubugbog siya at half dead na siya, 50-50, lantang gulay na. Okay? And katulad ng napag-aralan natin last week, sa life po ni Joseph, kapag ang mga biyahe, hindi safe yan. Katulad ngayon, may mga street light. Noon, mga kapatid, kapag ikaw ay nasa loob ng journey, nasa journey, may mga bandits, may mga wild animals, the road is very dangerous. And ito yung nangyari sa lalaki na ito, siya ay ninakawan. And in verse 31, sabi dito, "Now by chance, a priest was going down the road, and when he saw him, he passed by on the other side." So when the listeners, narinig nila yung salita ng priest, karoon sila ng hope. Tutulong yan. Pare yan, alam niya yung law. Okay? But when the story ended like he passed by on the other side, the listeners were disappointed. And then in verse 32, sabi niya, "So likewise a Levite, when he came to the place and saw him, passed by on the other side." So hindi lang yung priest, hindi lang yung Levite, meron pang Levite, at nung narinig nila ito, meron silang hope. Pero na-disappoint din sila sa dulo dahil dinaanan lang niya yung biktima na nangangailangan. The priest and the Levite has zero love for men. Thus, zero love for God. Dahil sabi, mga kapatid, ng 1 John chapter 4, verse 20 to 21, "If anyone says, 'I love God,' and hates his brother, he is a liar. For he," kapatid mo, "you are a liar."
Dahil matututunan lang natin na mahalin ang ibang tao, mga kapatid, kung una muna ay mahal natin ang Diyos. Amen? At ang priest at ang Levite na ito, dinaanan nila yung biktima. Maaaring naging excuse nila, baka ma-defile kami, madumihan kami. Meron pa kaming service sa temple. Ay, baka naman ito patibong lang ng mas marami pang mga magnanakaw. Okay, ang excuse niya, siguro deserve yan, punishment ng Lord sa kanya dahil makasalanan siya. Right? There could be a lot of excuses na pwedeng sabihin ng pare, ng Levite, nung dinaanan nila yung biktima na ito, mga kapatid. But the Bible says clearly na kung hindi mo mahal ang Diyos, hindi mo kayang mahalin ang tao. Therefore, mga kapatid, the Levite, the priest, zero love for men, thus zero love for Jesus. Okay? And in verse 33, merong plot twist. Sabi ni Jesus, but a Samaritan, as he journeyed, came to where he was. And when he saw him, he had compassion. Bakit? Dahil nung marinig nila yung salitang Samaritan, maaaring yung mga listeners, wala nang happy ending tong kwento na ito. Samaritan, tutulong sa Jew, imposible. Right? Yun yung nasa isip nila. But when Jesus continued the story, sabi niya sa Luke 10:34 to 35, he went to him, bound up his wounds, pouring on oil and wine. Then he set him on his own animal, and brought him to an inn and took care of him. So kung makikita natin, mga kapatid, he went to him and bound up his wounds. If we remember the story earlier, kinuha lahat ng magnanakaw yung damit niya. Anong gagamitin niya to bound up the wounds? His own garments. Yung sariling damit ng Samaritan na ito, bahagya nito, pinunit niya para i-bound up niya yung wounds ng victim. Right? And then sabi pa dito, pouring on oil and wine. Oil to soothe the wounds and wine as antiseptic. Kumbaga para mawala yung bacteria. And then he set him on his own animal and brought him to an inn. Dinala niya ito sa isang pahingahan and took care of him. And the next day, he took out 2 denarii. Ibig sabihin, the next day pa siya nagbayad. Meaning, this Samaritan stayed where the victim stayed. Kumbaga may sarili rin namang schedule yung Samaritan, but he adjusted because he is a good Samaritan and wanted to help this victim. He took out 2 denarii, 2 araw na sweldo. Kumbaga sa panahon nila, mga kapatid, pwede nang pambayad ito ng boarding house ng 2 to 3 weeks. Okay? Pero nilabas niya para sa isang stranger. Take care of him, and whatever more you spend, I will repay you when I come back. Okay. So imagine, mga kapatid, yung gulat ng mga listeners na ginamit ni Jesus ang isang Samaritan. Dahil ang mga Samaritan, mga kapatid, they rarely associate with the Jews. At kapag sinabing Samaritan, kumbaga, they are equal to evil. Kapag may kaaway ka noon, tawagin mong Samaritan. Kumbaga, no? Ngayon parang Marites na lang, no? Kawawa naman si Marites. Lagi na lang tinatawag na Marites. Naawa ko sa mga may pangalang Marites. Pero noon, mga kapatid, Samaritan, kapag may kaaway ka, tawagin mo na Samaritan noon. Okay? Ganun kagrabe, ka-extreme yung comparison and contrast na nangyari dito. Yung Levites, yung priest, hindi nila tinulungan. Yung Samaritan, siya ang tumulong. Now, we can see from this parable, mga kapatid, yung labis na pagpapakita ng pagmamahal at awa ng isang tao. Ito yung kahulugan ng loving your neighbor as you love yourself. Because if you love yourself, what you would do is, talian mo yung sugat mo, hugasan mo, isuot mo, magpahinga ka. Diba? That's how you will love yourself. At ito yung ginawa ng Samaritan na ito. He loved his neighbor as he loved himself, mga kapatid. Okay? Now, we can observe from the question of Jesus in verse 36.
Which of these three do you think proved to be a neighbor to the man fell among the robbers? Ang question ng lawyer, who is my neighbor? Pinalitan ni Jesus yung question. Who among them is a neighbor? Are you a neighbor? Right? From asking, who is my neighbor, it shifted to a question, are you a neighbor? Kung tunay na tayo ay nakakilala sa Panginoon, mga kapatid, okay? The question is, are we a neighbor expressing unqualified love to our enemies, to the strangers? As Jesus is telling the parable, He's giving a challenge, mga kapatid, sa mga nakikinig. Tunay ba na may relasyon ka sa Diyos? Dahil sinasabi mo, o dahil na ipapakita mo yung pagmamahal mo sa Kanya. Kinikilala ba natin na tayo ay makasalanan at kailangan natin ang Diyos sa ating buhay? Or we assume na dahil alam natin ang Bible, kabisado natin yung John 3:16, o yung problem solution if you may, save na ako. Hindi ko na kailangan ng anumang bagay, basta save na ako. Okay? This message, mga kapatid, is a reminder na hindi natin magagawang mahalin ang ibang tao kung hindi natin mahal ang Diyos. At hindi natin magagawa na mahalin ang Diyos kung wala tayong relasyon sa Diyos. At wala tayong relasyon sa Diyos hanggat hindi natin siya kinikilala bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay. Take note, mga kapatid, hindi lang tagapagligtas, kundi ay Diyos ng ating buhay. Meaning, He is the master, He is the authority of your life. That when you are making decisions, you are obeying His will rather than your own will. It means, mga kapatid, that having a relationship with Christ is recognizing that He is our Lord, our Master, our God, our boss, and Savior of our life. And in verse 37, last verse, mga kapatid, and He said, the one who showed him mercy. Sino yung naging neighbor? Sagot ng lawyer, the one who showed him mercy. Imagine hindi niya man lang mabanggit yung salitang Samaritan. Right? Sinabi niya, yung nagbigay ng awa. Hindi man naman sabi yung salitang Samaritan. And then sabi ni Jesus, you go and do likewise. You go and do likewise. Alam ng lawyer na hindi niya ma-justify yung kanyang sarili. Kumbaga, mga kapatid, at this point, checkmate na siya. Okay? Dahil mula sa tanong na, who is my neighbor? Now I'm asking you, are you a neighbor? You said a while ago, love the Lord your God with all your heart, soul, and strength. Sabi mo kanina, love your neighbor as you love yourself. My question is, are you a neighbor? Are you loving others as you love yourself? Nagiging neighbor ba tayo sa mga nangangailangan sa atin? Pag-usapan natin yung fellowship, mga kapatid. When we are associating with our fellow believers in Christ, kaya pag-usapan muna natin yung mga kapatiran natin. Kapag may fellowship, kanino ka lang nakikipag-associate, kanino ka lang nakikipagkwentuhan, kanino ka lang nakikipag-close. Doon lang ako sa mga kauri ko. Doon lang ako sa mga ka-level ko. Kaya minsan yung mga newcomers, hindi na nila nadadalawa, natatatlo. Last na! Kasi tayo na matagal na sa Panginoon, tayo at tayo pa rin yung lagi nagkukwentuhan, nagsama-sama. Tayo pa rin yung magkaka-vibes. Na hindi man lang natin alam yung pangalan ng mga kapatiran natin that receives the least attention from all of us. Talaga ba, mga kapatid, that we are obeying God just as how it is written in the Bible? Pag-usapan natin yung evangelism.
Pag-usapan natin yung pag-share ng Word of God. Can we identify with the priest and the Levite? Nakita na nila yung biktima, pero dinaanan lang nila. Kasambahay mo na yan, kaopisina mo na yan, kaklase mo na yan, kaibigan mo na yan, boyfriend mo na yan, girlfriend mo na yan, asawa mo na yan, anak mo na yan. Bakit dinadaan-daanan mo lang sila at hindi mo man lang may share sa kanila ang gospel? Bakit hindi mo sila madala sa church? Pero kaya mo silang dalhin sa fiesta, kaya mo silang dalhin sa travel, kaya mo silang dalhin sa kainan, kaya mo silang dalhin sa happy-happy. Bakit hindi mo maipakilala sa kanila ang salita ng Diyos? Sila man din po ay sugatan. Sila man din po ay nangangailangan ng tulong. Hindi ba natin mapunit ng bahagya ang ating mga kasuotan para ma-bound up yung wounds na kanilang nararamdaman? They are suffering. They are also in need of Jesus. Remember before you came to know the Lord Jesus Christ, you were also suffering. You were also in the dark. Nangangapa ka rin sa dilim. How can I have eternal life? We are all ignorant before of the gospel, but someone courageously came and shared to us the gospel. How about us? Kailan mo i-share ang gospel? Sa mga kamag-anak mo, sa mga klase mo, katrabaho, kaopisina, dadaan-daanan mo na lang ba sila? How about sharing to them your oil, the wine that can soothe them? How about leading them to a saving faith through our Lord Jesus Christ, mga kapatid? Pag-usapan natin yung service. Just like the lawyer, he knows all of the law, head level. Sometimes, alam din natin yung law, alam din natin yung will ni Lord. We know it is important to pray. We know it is vital to fast. We know that it's important, necessary to read our Bible. We know that the ministry of serving others is also biblical. Pero kailan bumaba sa puso yung nalalaman natin sa isip? Kailan natin na-i-apply ito sa buhay natin, mga kapatid? Come on! Pandemic, tumaan na, nakasama mo na siya ng 1.5 taon sa loob ng tahanan ninyo. But how come hindi mo pa rin masabi sa Kanya that Jesus is our Lord and Savior? How come lulong pa rin siya sa bisyo niya? How come gusto niya pa rin magpakamatay at wala pa rin siyang hope? How come that we can read the Bible and not apply it in our lives, mga kapatid? Now, can we identify ourselves with the thieves? Nang tingin natin sa mga biktima, they are people na gugulakan lang natin, iisahan lang natin, kukuhanan lang natin. Can we identify with the priest and the Levite that alam lahat ng salita ng Diyos, pero hindi kayang isagawa sa buhay? Can we identify with the lawyer that all he has to do is to test Jesus? All he has to do is to become prideful of who he is and what he knows. Na meron siyang imaginary dominance sa kanyang buhay. Mas lamang ako sa inyo. Mas kilala ko si Jesus. Mas malapit ako kay Jesus. I can serve Him better than you. Or can we identify with the Good Samaritan, whose love for God is reflected when he loved that stranger, that neighbor? Mga kapatid, if this message encourage you, challenge you, I hope lumabas tayo lahat ng pintuang ito with a renewed commitment to God. Lord, I know it's important to read your Bible. From now on, I will open my Bible every morning. Lord, I know it's important to pray. From now on, I will join that prayer meeting every Thursday and pray for the church and the nation and other burdens of the community.
Lord, I know it's important to evangelize ang Diyos kung wala tayong relasyon sa Kanya. At hindi tayo magkakarelasyon sa Diyos kung hindi natin siya kikilalanin sa ating buhay bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay. Kung ano man mga kapatid, yung test na iniiwan ng Lord sa inyo, let me challenge every one of us. You go and do likewise. Ito Ilocano nga kabsat. Inka nga rod, kat inka aramidan. Tawadak man nga dumog tayo amin kakabsat. Kat mapantayo iti panag, kararat. Kung alam mo na ngayon ay wala ka pang relasyon sa ating Panginoong Jesus, na very religious ka lang, pero alam mo na wala kang relasyon kay Jesus, na hindi mo pa siya ginawang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay. I am inviting you today, receive Him as your Lord and Savior. Make Jesus your only Savior, not your religion, not your baptism, not your prayer, not your good works, not your self-righteousness. Make Jesus your only Savior and Lord of your life. Kung gusto mo siyang tanggapin sa iyong buhay bilang Diyos at tagapagligtas, I want you to follow this prayer as if you are praying it to Jesus Christ. As if you are the one telling it to Jesus Christ. Sabihin mo, Panginoong Jesus, sa araw na ito, nagpapasalamat po ako sa mensahe na aking napakinggan. Katulad po ako ng lawyer na yon, na alam ko ang iyong salita, napapanood ko sa TV, naririnig ko, nababasa ko sa Bible, very religious ako, pero wala po akong relasyon sa inyo. Panginoon, humihingi po ako ng tawad. Kinikilala ko po, Panginoon, na kailangan ko ng kaligtasan, na kailangan ko ng tagapagligtas. Panginoong Jesus, tinatanggap kita sa aking buhay bilang Diyos at tagapagligtas. Nawa, Panginoon, Ikaw na pong maghari sa aking buhay ngayon at magpakailanman. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay, Ama. At tanging ang kalooban mo lamang ang patuloy ko pong masunod. This I pray. In Christ's name. Amen. Sa mga kapatiran naman po natin, who can identify with the priest, with the Levite, that for the longest time, dinadaan-daanan lang natin ang salita ng Diyos, pero hindi talaga natin ito ina-apply sa buhay natin. That for the longest time, we were practicing religion also, pero nalimutan natin na si Jesus Christ yung sentro ng ating pananampalataya. I'd like you to come before God today and pray a personal prayer of a renewed commitment to God. Now that you know it's important to pray, what are you going to do? Now that you know that it's important to evangelize, what are you going to do? Now that you know that's important to meditate upon the Word of God every day, what are you going to do? Come on, church. Confess your personal prayer to God. Ask Him to change your heart to become a good Samaritan whose love for God was expressed when He loved that stranger. When He showed compassion and mercy to that stranger. Lord, naririnig mo po ang panalangin ng bawat kapatirang nandirito ngayon, maging sa mga kapatiran namin sa online. You know, Father God, the contents of our heart. Lahat ng nilalaman ng isip namin, Ama, habang kami po ay nalalangin, wala pong nalilihim sa inyo. Nawa, Panginoon, ang bawat kapatiran namin who express their commitment to you will go and do likewise. I pray, Father God, that your mercy and grace will lead us, will always remind us, Lord God,
to do your will. In spite of our weakness, in spite of our limitations, in spite of our own struggles, Lord, help us to become disciples, to become prayer warriors, to become evangelists, to become volunteers, Lord God, of this church, who are stepping up to fulfill a calling. Help us, Father God, and be the Lord and Savior of our lives. Thank you, Father God, for this message. May you be glorified, Lord. May you be exalted. Thank you, Father God. This you pray. In Jesus' name, amen and amen and amen. Palakpakan tayo man, ti ako kakabsat. Kas response, iti adal tayo, ita nga agsapa, ibagak, kakabsat saan pa'y nga naudi ti amin. Agisam tayo man kakabsat, saan pa'y nga naudi ti amin. Adapay oras madamdama. Adapay pigsam, adapay biyag mo. Amom nga dadagiti karubang, saan ka di? Nga saan mo pa'y nga nasyaran. Adapay dagiti napatagkin ka. Nga saan mo pa'y nasyaran. Siguro ada jabutang mo, hamo mo ibagam. Kasi lang ngay nga rason. But I'm telling you po, nakabsat ko, masapul tayo nga ibaga iti ayat, iti apo. We will sing a classic Ilocano song. Kaya't ko makakabsat nga utuban tayo daytoy nga nalay. Manglagip ka man itinagan, tatta nga oras. Wano, no ikidam mo ka di matam, makita mo ka di rupa na, di kayat mo nga kasabaan, sharan, kayat mo nga ibingayan iti sao iti apo. Do you know a name? Baka gayem mo, boyfriend mo, girlfriend mo, baka asawam, nanang, tatang mo. Isudaman tilagi pan tay kakabsat, bayat nga kantaan tay daytoy nga kanta. Medyo naragsak basit daytoy kakabsat, ngam agalingag kuma daytoy iti mensahe, iti puso, kan iti panunod tayo. Iti koro ko na di mula imbaga kanyak, ni Jesus nga isut lawag, inaldaw amasabat na amomet mapukawak, di mula imbaga ni Jesus. Kat no kantaan tayo dahil kakabsat, lagi po tayo man, lagi di tao nga kaya tayo nga sharan. So let's sing. Baga ni Jesus may kadwa o iwarnak tayo kadagiti awanan di mangisalakan tapno awan to sadyay di ako naken ka di mula imbaga together, come on. Di mula ka kanya ni Jesus nga isut lawa. Inaldaw ang masabat na among men mapukawag di mula imbaga
matay kanta kakabsat. Come on. Di. Igsantay man. Ni Jesus. Nga isudlawa. Come on. Tingnan daw. Ni Jesus. May sanpay. Come on. Di mo na imbaga kanya. Ni Jesus nga isudlawa. Inaldaw masabat na amunet mapukawag. Di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga ni Jesus. Dawatag man nagtumog tayo amin kakabsan. Iti panunot tayo, ikararag tayo man, dagiti tao, nga amamu tayo ang makasapol. Iti asi, iti apo, kaniti panangisalakan niya. Kat dumtung tuman ti panawin kakabsat, magkikimita tayo iti langit. Maibagam to apo, at to'y ti pamilya, at to'y dagiti ayat at ti biyag. Kaduak ida, iti pagarayan. Ikararag tayo man kakabsat, usin nga dagito'y, ada ti panunod tayo. Let us pray. Father, muna o Diyos, pakawanan na kami. Taado dagiti naglablabasen a panawen, nga ang mumi o Diyos dagiti mensahen, akayat mo, apo, nga maamuan, ti adu nga tao, iti panakaisa lang. Na mo Diyos, nakita na kami, akanayon kami nga lumikliklik o Diyos, iti dalan akayat mo apagturungan mi kuma. Tapno agasan, dagiti tatao o Diyos, nagkasapulan ken ka. At to'y kami o apo, kat maibagami dagiti nagan, malagip mi dagiti rupa, dagiti kayat mi o Diyos nga makaamumat apo, iti ayat mo. Lord, kararag mi ti pamindisyon mo kuma. Manen, tarabayan na kami o apo ta amumi o Diyos anakapoy kami kan saan mi nga amo ti bagami. Kamkunam o Diyos, sikat mangisuro kada kami ti bagami. Ita o apo, idaton mi manan ti bagimi, agdayaw kami, agserbi kami ken ka. Agyaman kami apo ti daytoy a mensahe. Kanaited manan kada kami. Dati ti kararag mi. In Jesus' name. Amen. Amen. Nagalingag ko mga kakabsat ti mensahe. Ti daytoy a kanta, bayat ang makita tayo, dagiti kayat tayo nga kasabaan ti sama ti apo. Dawato man kini Ma'am Kathleen, na iso na ti mga exhort kada tayo tithes and offering. Let's open our Bible. Malakay 3:10. Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not be a room enough to store it. In life, we always have to choose. Ito or dito, doon. At kapag sa tithes, may choices rin po tayo. Ibibigay ba natin
o hindi lang muna? Kakabsat, may this verse be our reminder that tithes is an act of worship and a commandment of God that has a promise. That giving leads to more blessings in life. Tumayo po tayong lahat. Let's worship the Lord through our tithes and offering.
we offer you these tithes to glorify you and for your ministry. I-bless niyo po ang bawat isa sa amin, Panginoon. Bless niyo po yung nakapagbigay at hindi. We offer to you our life, Lord. Naway maging instrumento kami para sa ikalalawak ng inyong kaharian. Thank you, Lord. We love you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tugaw tayo may man amin kakabsat para ti announcements. Amen. So, kakabsat ko kasa nagado tayo na talaga. Muna na agyaman kami ti Apo kakabsat iti yumayo amin ken kadag iti agbuybuya kada tayo agyaman kami iti panakipagkadwayo. Naragsak kami nga makaduwada kayo manan uray kastoy ti panawon. Sa bali di aircon tayo nya nabara ti Rom-romar, nabara nga talaga di ayat iti Apo. Palusot na tanya. Okay, kakabsat, nganganin amalpas iti June tayo manen, kat dagitoy kakabsat, dagiti nagnagan, dagiti nag-birthday, kan nag-birthday pailaang iti daytoy nga bulan. Palakpakan tayo man kakabsat iti biagda. Ayan. Kas ka daw yan nga announcement kakabsat, ipalagip mi akanayon, awan lakat ti case, face-to-face tayo. Iti prayer meeting online. Naganan, may kantay ko mati time na di kakabsat. Oras ti alas 5, ingga na lang siguro mga alas 6 kada Thursday. Iti link, ipaspasa ni Jong, iti Facebook, wano di mismo nga group chat tayo. Katuda kayat yung kakabsat nga ikararag, uno ipakararag, isendan da kami kakabsat iti mensahe. Okay, anya pa'y, awan ti handshake, awan nagiin na rakok, social distancing kakabsat, sarili nga paginuman, hanta yung mabalin nga agbayag, nga tutungtong, ayan, dito yung church, iti, lalo no grupo niya, tanulaang haan tayo nga naganan, nagiin nalis. Pa'y ba, doktora? Anya pa'y, kakabsat, ada nga minti na itad kanyak nga naganan announcement maalalak. Dahito nga July, kadagiti amin at taga Barangay Dulaw, DJ sa daga tayo. Masapul sa nga bayadan. Ang kung amin unay nga maawatan, DJ, unahan ang aming nga tagatoy. May kadwahang kumuno kasano. No ada ko mati makaamo, dawato man kinidyo nga explain na lang tapnoan na DJ naganan masapul tay nga aramiden ading. Absat, dagiti tagadulaw, napanag kami nga nagbayad di kalman jay dagami mat. Alam naman natin na rights lang yung mga lupa natin. So may bago silang rule ngayon, ito ay galing mismo kay Ma'am Sanchez. Tirate kami idi unang panahon, 90 pesos per square meter. Ngayon, after several years, nagbago yung rule. Ang deadline, bago katapusan ng July, ang per square meter ay 150 pesos. Ngayon, after July this year, tataas na naman siya, magiging 180 pesos na. So, kinumpute ko yung sa amin dati, 321 square meters, madadagdagan siya ng mga around 10,000. Sayang. So, no ada ka bala nyo bayad, no mabalin nyo i-full yun. Isupay jay idakal ti presyo ti diga. May kadwa nga problema, no hantay yung nga nabayadan in full, kano, kuna ni Ma'am Sanchez, ada ti chance nga, no ada tiket nga gumatang, nga nabat nang, apan nito'y dulaw, no kahit nagatangan dyan dagam, may karapatan sila na ibenta yung lupa. Kasi hindi mo pa fully paid. So, yun lang naman yung mga kailangan natin i-consider. Ang deadline, end of July. Every last Saturday of the month sila pumupunta dito. So, kahapon, umayda dito yung dulaw, nagsingirda.
iti napanak, nagadumot ti agbaybayad. Huwag kayong mag-alala dun kay Ma'am Sanchez kasi na-verify na rin ito ng iba pa. Talagang legit naman. May mga titulo and all. Tapos nagbibigay naman sila ng acknowledgement receipt kapag magbabayad ka. So, di lang. Sabi ko, ma'am, mabayadan tayo nung isupay, di matipid tayo. From 150, agbalik kami ng 180. Kaya para may peace of mind tayo na sa atin na yung lupa. Kasi pag fully paid mo na raw, bibigyan ka ng deed of sale. Kahit pa paano may hawak na tayo. Di lang, Kapsat. Thank you po. And concerning uray pa iti daytoy dagati church tayo, kakabsat. So, adan to ti maangay nga meeting para kadagiti BOD tayo kakabsat. Pagtutungtungan tayo no kasano tayo met. Tadatoy church mismo ket masapul tayo met nga bayadan. Okay? So, I think awan met iti ado nga announcement kakabsat. Tumakder tayo man nga rod, kat kantaan tayo iti doxology, kalpasan na dawatan di kini Ma'am Bandel, nga i-close nanto ti prayer and benediction. Ingato tayo man dagiti ima tayo kakabsat, kas pamadayaw iti apo, kantaan tayo. Tiyamakin anak uma, ken ti Espiritu tayo. Amaming nga Diyos, amaming nga nailangitan, Apo, agyaman kami ken ka. Agyaman kami, o Apo, iti kinaimbag mo. Sano, Apo, Diyos, nagresat, iti ayat, iti asim kada kami, kat kanayon nga, palagipan na kami, Apo. No, adaman, o Apo, Diyos, nagitigunddaway nga sumyasi kami iti dalan, patsin mi, Apo, Diyos, nga daka kanayon nga magsilnag iti dalan mi, tabi iti kasta, Apo, Diyos, kat agsubli kami man ken ka, o Apo. Lord, iti iti agundaway, iti kumamensahe ngayon kam nangagan, kat agserbi kumaw, Apo Diyos, kapamatimker na mong galmay sa kada kami. Agserbi kumaw, Apo Diyos, nga karit, ken agbalin ko ma, Lord God, nga maaramid, may aplikaro, Apo Diyos, iti biyag tong galmay sa kada kami, Apo Diyos. Lord, no, daman na ganyan, iti panagbayad, iti daga, datay personal, adagami, kinuray pa yung Apo, iti daga, iti kapilya, kat sabay ko ma, Apo Diyos, dagitoy nga kasapulan mi, dawatan milaan ken kaapo ket ipayo mo kumaamin ida. Lord, awan sa bali nga pagkamangan mi no san nga sika ket mabendisyonan daw Apo Dios iti inda iumay iti daytoy agundaway. Kararag ni matapo ang bendisyon mo patalged iti pamati nga da kada tayo. Daytoy lang iti kararag mi tinagan na po ming Jesus. Amen and amen and amen. Agyaman kami kadagiti kakabsat nga imay, nga tinagan mo kabsat. Naku, ano kaya? Ano? Wala talaga. Jeffrey and Ma'am Justine. Jeffrey and Ma'am Justine, thank you so much. Ang aga po nila. We will see you again po. You are so welcome and we thank you so much. We are happy to see you po. Thank you so much po. Kakabsat ko, Coastlight, and may kadwa mo ngayon may kabsata niya. Thank you so much, Ading. Thank you ti Panagumayo. We will see you again. Kakabsat, iti online, dagiti agbibuya kada kami. We are so happy and we are blessed. Nagbalin kayo nga part, iti worship, iti daytoy. Welcome again. Whee! Thank you so much po. Salamat po.
Nakabsat ko, social distancing,